Hi everyone! Welcome back to our channel. So in today's video, in today's vlog, magre-review tayo ng isang item that I purchased in Lazada. Dumating to last Tuesday pa. Pero this video na lang will serve as a final thought, final review about that product. Para at least alam niyo yung pagkakasunod-sunod. Before anything else, please alam nyo na, don't forget to like and subscribe and also click the notification bell for more videos, for more updates. So, without further ado, let's get started! Alright guys, so the product that I've been telling you is this one. So this is Romoss 6 pieces dual output LED power bank. So this is 20,000 mAh. So what do I mean by 20,000 mAh? So yun yung parang pinaka battery life or battery capacity ng isang power bank. So ito, meron siyang 20,000 mAh. So more or less, makapag-charge siya ng multiple cell phones or any other devices. So, as you can see in here, this has dual USB port, and then dito naman meron siyang dalawang cellphone port, and ito yung parang pinaka-power outlet niya. So, in here, you can charge your cell phones, your pads, or any other small devices. Dito naman sa screen na to, dito ninyo makikita kung ilan na lang yung percentage ng battery nitong charger nito. So, I will show you kung paano nyo siya makikita. So, it comes with a cord. Ito yung parang pinaka-cord niya. Then, isasaksak mo lang siya dito. Ayan. Okay, so, kukunin ko lang yung cellphone. So, ito yung gagamitin ko muna cellphone for the meantime. So guys, nung na-receive ko siya, in fairness naman, naka-sealed siya ng maigi. So, naka-box siya, and then sa box niya, makikita nyo dito yung kanyang parang sealed. Ito yung parang proof na legit yung product. Then, it comes with the manual. Tapos, naka-plastic din siyang ganito. Pwede ka mag-charge dito ng multiple devices for as long as kaya ng kanyang baterya. Okay guys, so ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung finilm ko kahapon kasi inoobserbahan ko pa siya, tinitingnan ko talaga bang makakapuno siya ng isang cellphone na hindi siya basta-bastang nalolobat. So let's see kung legit or hindi. So bakit ko sinasabi na legit or hindi? Kasi guys, maraming review itong tawag dito? Itong charger na to na ang daming reklamo, ang daming complaints. So, trinay lang naman namin umorder and hindi na naman kasi kamahalan to na binili namin. Ilalagay ko na lang dito sa description box yung amount niya. Yun lang. Okay? Stay put lang kayo dyan. Okay. We're stuck in one of the traps of self-doubt. Do it. And the reason why I want you to do it is because... Ayan guys, 68% na siya. So kanina, bago ko siya i-charge, ang percent nitong Romoss na ito is 83%. So ngayon, 68 na siya. Let's see kung makakapuno siya ng isang cellphone. By the way, bago ko pala ito charge, 20% na muna ang charge ko. Ang percent ng charge ko. So, let's see kung mapupuno niya ito sa 100%. So, guys, ayan. So, ang charge ngayon ng phone ko is 50%. Nung bago ko siya i-charge, meron siyang remaining na 20%. And yung Romoss naman is 83%. So, ngayon, tingnan natin kung ilang percent na lang yung Romoss. So, ayan. 67% na lang siya. Pero ngayon, right now, 50% na yung phone ko. So, let's see kung kakayanin niya makapuno ng isang cellphone ng hindi siya nalulubat or malubat man siya, at least nakapuno siya ng isang cellphone. Hindi ko pa pala charge tong Romoss na ito. Ito ay factory, ano pa to eh. Ano bang tawag dun? Kasi may tawag dun. So, hindi ko pa siya charge kasi kaka-open ko lang sa kanya. So, yan.
Let's see kung kakayanin at kung hanggang saan ang capacity nitong battery life ng Romoss na to. Oh my God, guys. 65% pa lang ako. Pero, deads na siya. Hindi na siya nagana. Ay. Ayan siya. Bakit? The last time I checked, siguro mga 10 minutes ago, meron pa siyang 65% or 63%. Pero namatay na siya. Oh my God. Ngayon, i-try natin siya i-charge. Tingnan natin kung mag-work siya, ha. Ayan guys, charge ko na muna siya. Tingnan natin kung ilang oras. Tingnan natin kung ilang oras siya bago mapuno. 19% pa lang siya. Medyo mabagal siya mag-charge. I guess, chinarge ko siya kanina 10:30. 10 or 10:30. Between ganong oras. So, yan. Hanggang ngayon, 19% pa rin siya. So, let's see kung hanggang ano oras siya matatapos. Guys, so as of 3:12 p.m., 78% na siya. Chinarge ko siya ng 11 a.m. ata or before 12. Basta before 12, ayan. 78% pa lang siya. It's 3 p.m. already and let's see kung until what time siya matatapos. Magbawa 100%. So, yan guys. 100% na yung 100% na siya. So, let's see kung hanggang saan ang capacity niya. Kung ilang oras ang kakayanin niya para makapuno siya ng isang cellphone. Ayan. Mabilis na mabawasan, no? 99 agad, no? Okay. So, chinarge ko siya ng 4:38. So, tingnan natin. Okay guys, so ito na, final thought, final review. Nakita ninyo kung legit or hindi. So, in my opinion, ito guys, opinion ko lang to ha. Kasi feeling ko, hindi legit to nakuha namin. Kasi unang-una, mura lang siya. Ang original price talaga nito, nagkakahalaga to ng mga 2,000, 2,200, 2,100, 2,400. Ganun yung price niya. Yung original na Romoss. Ito nabili namin to for, I think, nasa 100 or nasa 200 something, 235. Basta mga nasa ganun lang yung price nito. So, ano yung expect natin, di ba? Pangalawa, no, chinarge ko siya kahapon. So, ang tagal niya chinarge. Itong power bank, ang tagal namin chinarge yan. 5 hours ata, kasi chinarge ko siya from 11 a.m. kahapon until 4 na ata ng hapon. 11, 12, 1, 2, 3, 4. So, 5 hours ko siya chinarge. Then, nung sinaksa ko yung cellphone ko, abate, sinahin agad yung battery. Ibig sabihin, kakasaksa ko pa lang 100, 99, 98. Seconds lang ang kinakaya habang china-charge ko siya. So, ang dali niya malubat. Ngayon, ginamit ni Russell nung gabi, overnight. Ayun, nalubat ka agad. Then, trinay ko siya, 63% yung charge niya kahapon. Siguro mga after 10 minutes, namatay ka agad. So, alam niyo na, peke yung nabili namin. Pero, ayun, kasi tinitingnan ko pa eh. Kasi may mga ibang ganitong gadget na sumasabog. So, alam mo yun, nakakatakot din bumili ng gadget, ng mga electronic gadgets sa somewhere, sa mga hindi kilala, lalo pa, China to. So, you know. So, yun, number 1 tip, kapag bibili ka ng electronic sa Lazada,
make sure na huwag mong tipirin. Kasi the more na mas mababa yung presyo, mas delikado. Okay? Tapos, number 2, i-check ninyo kung i-check nyo muna sa mga reviews. Kasi sa mga reviews lang talaga ako tumitingin ng mga kung legit ba siya or hindi. Guys, i-check din natin yung manufacturer kung talaga bang legit silang or license silang mag-distribute ng mga ganitong item, ng mga ganitong product, especially electronics. Lalo-lalo na kapag nanggagaling sa China. Kasi mostly kasi ng mga dinideliver from China. Hindi ko naman nila lahat. I mean, may mga iba. There are some manufacturers kasi na talaga nagde-distribute sila na hindi sila license or hindi sila legit. So, alam mo yun, huwag tayong mag-rely sa mga mura and make sure na chine-check natin maigi. Especially electronic products. Ang dami-daming mga cases na sumasabog. Alam mo yun, mga nakakatakot. Huwag nating i-risk yung buhay natin sa mga mumurahing products. So, ayun lang guys. If you have any thoughts, any recommendations, or any experiences regarding online buying ng mga electronic products na hindi maganda, feel free to comment down below. So, ayun lang guys. I hope you learned something. See you on our next video. Bye!